wait. Napindot na. Napindot na guys yung ating ano. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome back to... Ayan. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Mapagpalang hapon sa inyong lahat, mga kababayan. Pati na dyan sa abroad guys. Andito ngayon si KBR TV sa Esplanade sa Pasig River. Ayan po. Sa pasensya na kayo guys kanina kasi lalakad ako, napindot ko na yung live. Ayan. Ayan, maaga pa guys. Alas 2 pa lang, alas 2:15 na, may mga namamasyal na guys. So ito yung phase 1 guys. Sa likod ng nasunog na post office guys. Ito yan. Ayan guys. Ayan sa dulo, yung phase 2, ayan doon sa may Intramuros Binondo Bridge. Pupuntahan natin yan dyan mamaya. Hindi, mamaya na natin lagyan ng ano guys, ng thumbnail. Napindot ko na yung live tuloy-tuloy na natin to guys. Pupunta tayo dun guys sa phase 2. Ayan, nandito yung guardhouse. Bababa tayo guys ha. Ayan guys, kung napapansin nyo, pa-low tide na siya o pabalik naman yung ating mga water lily. Ayan, mukhang naharang na dito guys. Mayroon trash boom dyan kanina ka. Madalas mayroon nakalagay dyan, ay ipon, nasala siya. Ayan, ang dami na naman. Wala, sa ngayon wala yung tagapaglinis natin Ayan, dumami na naman. Pabalik na naman doon. Pagka high tide, papunta na naman doon sa ano, papuntang Makapagal, ay ano, MacArthur Bridge. So ngayon ito papuntang Binondo Bridge. So punta tayo. Sir, punta lang ako. Ayan o. Dami, nakarang ng trash boom. Hi sir, dito lang ako. Ayun o. So meron tayong bisita, si ano, teka, magsasalamin muna ako. Ayan si ano, Ans, ano ba ito? Ans Clara. Ayan, may club shoutout sa dyan. Hello. Ayan o, ang aga nila, nandito na sila. Ayan o, sa kasalukuyan guys, ito may nagwawalis dito. Pinturahan na guys. Ito yung ating overview, anong tawag dito? Ayan o, top view, overlooking, parang ganon. Wala naman sounds. Nakalimutan ko mag-ano, naglalakad ako, napindot ko yung ano, napindot ko yung live. Hindi na ako nakapag thumbnail.
Mamaya na lang eh. Sa bahay na lang. So ayan ang winawalis na, oh. Makinis na. Ito yung overlooking nila. Ayan. So pupuntahan natin dito yung ginagawa. Ayos na dyan. Ayos na. May gumagawa ngayon? Sa taas? Opo. Pwede dito. Thank you. Ayan yung ating naglilinis dyan. Ito guys, napakaganda nito sa gabi guys. Para kang nasa ibang bansa guys, para kang nasa Italy. Ang ganda nito guys, yung mga ilaw na yan. Makikita mo sa gabi, ang ganda niyan. Hello, gusto naman kayo dyan? Ay, pinapatap na sir. Yun yung hindi yung hindi pampadulas, no? Hindi madulas yan, no? Ayan, oh. Ayan, nililinis na nila, sir. Parang ano siya? Ano bang amoy niya? Parang rugby. Ayan yung update natin ngayon. Pinapakintab na nila yung yung sahig, guys. Malinaw ba yung ating live? Yung ating malinaw ba? Yung kanina sa baba mas malinaw kanina. Ito yung pinaanan natin kanina. Nasa taas tayo guys. Ito yung dumadaan dito guys, yung mga biyaheng Santa Cruz Pier. Ayan guys ang ating mga materials dito na ginagamit. Diyan yung barracks nila. Ayan yung ayan yung bricks, oh. Ayan yung update natin ngayon. Nandun yung crane, yung pinaka-crane. Sisilipin natin mamaya yan. Ayan, nilinis ko na yung camera. Baka sa camera din. Okay na, malinaw na. Ayan, nandun yung ating mga workers dyan, guys, ha. Parang may binaklas silang hindi ko alam kung ilalagay yan o binaklas nila. Yung parang bricks. Ayun, dito pala maghihiwalay yung dito maghihiwalay yung papuntang pier at saka yung papuntang Divisoria. Doon sa mundo. Diyan maghihiwalay, oh. Yan. Doon dadaan sa
yung Binondo Intramuros Bridge. Ayan, doon dadaan. Dito sila naghihiwalay. Papuntang pier, doon sa kaliwa, tapos dire-diretso lang makakakit yung papuntang Binondo. Ay, silipin natin guys. Ay, may mga turista rito guys, oh. Ayan. Hello. Ang lalaki ng brick. So, sisilipin natin guys. Parang rugby, ano? Taylor yan sa Taylor. At dinner. Hindi na pinapaano na pala. Ayan guys. Pupunta naman tayo dun sa ibang ginagawa. Pababa ulit tayo. Eto guys, hindi pa to nagagawa. Halos idudugtong pa to doon. Ayun, yung dulo. Hindi pa gawa yan. Hello, bossing. Shout out. Shoutout po. Hello. Ayan ang nililinis na. Ganda na, no? Hello. Ayan sila po. Ito guys, ay yung mga gagawin nilang store dito. May mga gift shop. Ay, may coffee shop, kung ano-anong tindahan. Sabi meron pang dito ko tawag dito Starbucks ba, maliit na gano'n. Ito may mga store. Ayan. Sa loob yung ginagawa pa rin guys. Ito guys, oh. Ganda nito guys sa gabi. Fountain na yan. Iba-ibang kulay niya. Yan yung ating Binondo Bridge. Ito sa gilid guys, ayan ginagawa na yung ating design dito sa gilid. Ayan o. Meron tayong Hi sir, okay lang kayo? Ayan, ginagawa na lang. Lapit na matapos.
Ayan, napapansin nyo guys. Ayun, ito na ang karugtong guys. Dito pala kitang-kita. Ito yung mga materyales nila dito. Ito na yung ano. Ito na yung karugtong guys, oh. Ito na idudugtong dito. Ang bilis, oh. Stig. Ayan. Ayan, malapit na tumatapos guys, oh. Ayun yung napakalaking ano natin, no? Anong tawag dyan? Yung crane ba yan? Oo, yan ang naglalagay ng nagbubuhos dyan sa ating ayan, nagbubuhos dyan sa lapag. Ayan ang nakadinudugtong na pala nila, oh. Yung pinuntahan natin doon kanina sa taas. Ayan. Ito na yung karugtong. Kanina, di ba guys, pumunta tayo dun sa taas. Ito na yung karugtong niya, oh. Ayan, oh. Ayan. Pupunta na doon. Nakadugtong na yan doon sa phase 2 guys, sa may Binondo Bridge na yan. Yan po ang kasalukuyang update natin guys ngayong Sabado. Ayan, dito yung ating mga masisipag na workers. Ayan, shoutout dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa abroad. May love shoutout sa inyo. Sa mga OFW guys, shoutout sa inyo guys. Yan ang ano natin guys, malaking crane. Yan nagbubuhos ng semento guys sa flooring. Ayan, marami silang gumagawa dito kaya madabilis matapos to guys.
Dito pala yung barracks nila. Ito yung mga gamit nila. Oh. May maliit na backhoe rito. Tapos na, nagpapasama. Mano-manong inaakyat nila guys yung ano, sako na may may graba, buhangin. Doon sila sa taas maghahalo. Hindi nila ginamit yung ano pambuhos oh. Siguro nabuhusan na nila. Nabuhusan na siguro nila yung flooring. So itong inaakyat nilang mga graba, buhangin. Siguro ito yung pang-finishing nila. Ito mga poste-poste siguro to. At tama sa doon sa may mga design na sa may hawakan. Malapit na to guys. Malapit na to matapos. Malapit na to, madudugtong na to dyan, oh. Yan ang dulo, oh. Madudugtong na yan, guys, dyan, oh. Malapit na. Yan po, guys, ang ating update ngayong Sabado. Tuloy-tuloy pa rin sila, guys. Marami pa rin gumagawa. Napakaganda nito guys pag natapos to guys. Mahaba ito guys. Ang sarap mamasyal dito sa gabi lalo na. Para kang nasa ibang bansa nito guys. Nagkukumpulan yung mga workers natin. Oh. Siguro break time nila alas 3.
Ayan guys, may love shoutout sa inyo dyan. Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, shoutout sa inyo dyan. Ayan sa mga Filipino community dyan, may love shoutout sa inyo. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Pasig River Esplanade. Dito yan matatagpuan sa sa may Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Mukhang gagamitin yata nila guys yung mukhang gagamitin nila yata na nililinis yung mga tumigas na semento nililinis. Nakabuhos na sila guys mukhang nakabuhos na sila kaninang umaga. Dito tayo ngayon sa may construction site. Ayan, ina-update natin yung mga ginagawa ng ating mga workers. Kaya kung napapansin nyo, ito yung karugtong dinudugtungan na guys yung yung mula doon sa phase 1. Ayan, eto na ayun na, tagos na dun sa ngayon.
Subukan kaya natin pumunta doon. Pwede kaya. Gilid lang tayo. Mahagip tayo. Silipin natin yung ano. Silipin natin dito. Ito yung ginagamit nila guys, oh. Yun guys, oh, mga bricks na malalaki. Ang gagamitin kaya. Hanggang dito pala, ang daming store dito. Yun. Dito sa gilid ginagawa rin. Ayan, ayan, kitang-kita na rito ang karugtong. Ang dulo. Yung inakyat natin kanina doon. Kitang. Ayan ang karugtong. Ang daming water lily. Marami pala itong store na to. Ayan, di pala ginagamit to. Ayan, no? Ayan, no? Tuloy-tuloy guys, malapit na to, malapit na, no? Hanggang sa dulo, tuloy-tuloy ng gawa. Ito na yung karugtong guys, oh. Yung inakyat natin kanina. Tatagos na dun sa bababa dun sa ano, dun sa Binondo Bridge, oh. Para itong karugtong, oh. Papasyalan natin. Bossing, pwede pumunta ron? Pwede pumunta? Ayan, oh. Ito na, may mga ano na dito. Nakaabang na. Lapit na to. Tuloy-tuloy na to guys, no? Ayan, may mga nakaabang na ditong ano. Doon ginawa yung ano, naalala nyo, doon ginawa yung inauguration. Doon sa dulo. Mukhang kabubuhos lang, ah. Oo, tama. Mukhang kabubuhos lang to kaninang umaga. Maraming ano dito, maraming store.
Magkano kaya ito. Ito yung kanginang tinatambak ng mga workers. Yung mga bricks na nilatag yan. Hindi pa tapos yan, sisementoin pa yan. Sisementoin pa yan para hindi nakakapatid yan. Nawawala yung signal, nagre-reconnect. Ay, balik na tayo doon, guys. Ayan. Nakita nyo naman, guys. Yan, ang dami, mahaba pa itong mga store na to. Ito po yung update natin, guys. Balik na tayo dun sa taas. Yan o. Ayan o. Dito ang umpisa ng pag-akyat papunta doon sa pinuntahan natin. Bababa na tayo doon, tayo sa phase 1. malalaglag dyan.
Pagdating sa dulo, nawawala na, nagre-reconnect na. Hello, shoutout sa inyo dyan. Mega love shoutout. Share lang po ang live natin, guys. Maraming salamat. Naiipon yung ano. Nandito tayo sa Jones Bridge. Naiipon yung water lily. Meron tayo ditong guard sa ilalim. Isang pulis, isang guard. Nandun sa ilalim ng Jones Bridge. Maraming galang shoutout sa inyo lahat dyan, guys. Nandito ako ngayon sa Pasig River, sa Esplanade. Sa may, ano yan, sa may likod ng post office. Kaya, shoutout sa inyo lahat dyan, Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na dyan sa abroad, sa ating kasamahan natin sa Team Blessing, Team Payaman, Team Achievers, sa Team Brocha. Ayan, may galap shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan. Shoutout sa inyo. Ingat kayo dyan, guys. May galap shoutout sa inyo. Guys, medyo makulimlim na. Marami nang mamamasyal ngayon. At patak ng alas 5 guys, ayun. Mag-uumpisa na yung mga namamasyal dito. Marami na to guys.
abangan nyo ako sa sa Pasay City, sa Jocono Boulevard. Guys, abangan nyo ako sa Parisan ni Diwata. Ayan. Magla-live tayo doon. Ito na tayo doon. Ang ganda ng mga bulaklak dito. Daming water lily guys. Lumakatapos na ano na. Dapat mapapasok tayo. Ito guys, kung napapansin nyo guys, ang ganda nito sa gabi. May mga ilaw yan. Pati itong mga fountain na yan, iba-ibang ilaw yan. Ang ganda nito guys. Oo, nag-i-start na. Marami nang meron ng padala-dalawa na couple. Binabike na ni Sir Guard na medyo malayo-layo. Mag-i-end na tayo dito guys. Mag-i-end na tayo, pupunta tayo sa yan po ang update natin ngayon, Saturday, sa Pasig River Esplanade. Ayan po, mag-i-end na po si KBR TV. Ayan, maraming salamat guys sa pagpunta guys. Ayan, shoutout sa inyo. Ingat kayo dyan, Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa abroad. Ayan, thank you so much. God bless us all. So mag-i-end na po tayo guys.